Ay! Tagap! Angge! Angge! Angge, wala sila. Nasa ka na, bilisan mo, magdito na tayo. Uy! Angge! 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 Nasa ka... Hindi. Ako nila. Yan. Langit ako. Kasi ang ibig sabihin ko kung nasa lang. Pasensya na sa ito. Matanong ko lang. Nasa langit ba? Oo. Hindi ka talaga? Siyempre, hello. Sino siya? Angel ka? Angel ka? So talaga, angel ka pa na hindi ko pa nagsasabi ka. Pwede mo payakan? Isang beso lang. Bakit? Galing mong ginawa niya. Sandali. Ano kaya? Hoy, ikaw. Alam mo, minus points ka na naman. Ito, minus points ka naman ito. Babagsak ka na naman, Angelico. Pwede yung pakiulit ka. Babagsak ka na naman, minus points. Minus points? Ako? Asan ba tayo? Asan tayo? Langit, narinig mo? Nasa langit tayo. Ibig sabihin yan, angel ako. Pero, diba, panaginip ko sabi. Ha? Panaginip ko. Ba't mo ako sinampan? Hindi, para patunayan sa'yo na hindi panaginip ko. Kulit mo, parang panaginip ko dyan. Ano? Ito, masakit eh. Kung ganun, hindi panaginip ko, andito ako sa Sabi ko sa'yo, anghel na ako! Ang ganda nung nangyayaring ganito. Congratulations! Dali, namumukha ako to eh. Shit! Alam ko ba't ka nandito. Ikaw, congratulations. Walang ano man. Ginag. Yan lang ako. Chip, maraming after party tayo. Pwede pa naman ikutin na after party. Nasisiguro bang anghel ka na? Kasi siguro eh, nasa langit ako, nakaputi ako. Dito ako sa mga friends. May mga pakpak ka na ba? Santi, hindi ko alam to. Ito, bakbak sa Mayroon nga. Dalawa, yan o. May bukol. Reko. Pigsa yan! Pigsa na baliktad. Mahirap na sigurin. Angin ka, di ba? Bakit wala kang pakpak? Bakit to sila wala rin pakpak? Nakatago ang kanila mga pakpak. Hindi pwedeng makita. Kahit po, silip na. Hindi pwede. Hindi pwede. Oh, sige. Bawal. Narito tayo ngayon para reviewin kung ikaw ay nakapasa na sa mga grade mo. Ngayon ay makikita natin ang ginawa mo sa lupa. Ganun ba? Oh, sige, okay ako. Anytime. Kaya dito ka. Ne? Buka. Huwag yan, mga katawan. Chip, matanong ko lang, bakit mo natin sila tinitingnan? Kaya ko sila pinabuka
Hindi ang kanilang mga hita, ha? Okay. Binabukas nila para makita natin ang TV kung ano ang ginawa mo sa lupa. Doon natin makikita sina Paeng at Nick. Pagmasdan niya. Ano ginawa ko, Paeng? Ano ba? Angelico. Kasi nabundol ka ba ng sasakyan? Binabalik uli kita sa lupa para itama ang landas ng mga kaibigan mong sina Paeng at Miggy. Para kang gutom eh. Tingnan na natin sila bago ka bumalik sa buhay nila. Ano ginawa mo? Yung mutya! Tutulo na yung mutya, yung anting-anting! Magiging superhero na ako, nakialam ka! Nalaglag yung mutya! Pag nakain uli mo siya, papatay kita talaga. Ikaw talaga. Ano ako? Andito ka lang pala. Hinahanap ka namin. Kung saan ka nakapunta? Kaya nga. Alam mo kung ilang oras ako rito? Ilan? 2 gabi na ako rito. Nakailang ka. Siraulo ka talaga. 2 gabi ka nandito. Akala mo ba oras mo lang nasayang? Oras namin sa kakahanap sa'yo. Ako hinanap. Alam mo, ganito yan eh. Kung sinabi mo sa akin na kailangan mo na agimat, hindi ka na sana nagpakahirap ng ganyan. Bakit? Dahil, meron ako. Ito yung agimat. Ha? Yan ang agimat. Peki ito. Hindi peki yan. Ang agimat, yung tinatawag na, yung parang ginto, yung lantay ng ginto, yun ang tunay na agimat. Eh ano to eh? Ang lambot. Tingnan. Gulong ng truck, Brad eh. Gulong ng truck! Totoo to. Yan. Dito, talagay mo lang dito. Tama yan, yan. Hindi peke yan eh. Totoo yan, yan. Sumpit lang mong gulang ibalang mo, natablan ako eh. Hindi, totoo yan. Pakiramdam mong mabuti to. Ito, may gagawin ako sa'yo. Sigurado kung hindi mo mararamdaman. Hindi ako natalab. Hindi ka tatalablan. Sige, bigyan mo ko ito. Kahit ano. Mabuti ha. Galingan mo. Tingnan mo na. Ramdam ko nga. May kung anong bagay na tumaangat sa akin. Tumataas ka. Tumitibay ang tibig mo. Nagagalit ka, ha? Galit na galit ka. Hindi, galit. Hindi na ako kumbulsyon. Galit. Galit. Yan. Ito na. Namnamin mo yung suntok na to. Bakit hindi ba? Kailangan para ito na. Sige, sige. Oh, ano? Naramdaman mo? Totoo ba? Totoo ba lahat yan? Naramdaman ko. Ay, oo nga. Gusto ko yung suki. Ramdam na ramdam. Amang, isang linggo na akong naglalakbay. 3 araw nang walang laman ng aking tiyan. Baka pwede mo akong tulungan. Nagugutom. Ano yun? Sinasabi ko. Natupad na. Ito yung taong magbibigay sa akin ng agimat. Ito yung napanood ko ito eh. Ang gumanap dito si Fausto Faustino. Nung mamatay si Fausto Faustino, si Benchito Galvez na sumunod. Siya nagbibigay ng mga agimat. Siya nga! May alikabok! Siya nga! Itang! Kainin niyo po ito na magkaroon ng laman ng sikmura. Sige po, kainin niyo po. Ubusin niyo po. Sige po. Sige po. Dahan-dahan po. Tubig! Tubig! Ayun, tubig. Tubig, tubig! Dito, ilagay siya, ano? Ayan. Tubig, tubig ba? Okay. Eto. Galing po. Galing. Eto po. Inumin niyo po. Ito po, busin niyo po. Ano po, kamusta na po? Naibsan po ba ang inyong gutom? Ikaw ay may taong magandang kalooban, Amang. Salamat. Opo. Sandali yun. Pasensya naman, tataranta ko eh. Pinainom ko kayo, tapos pinakain ko kayo eh. Kakainin ko na lang, kita niyo binigay ko sa inyo.
Hindi ba may kapalit yan? May bibigay kayo sa akin. May bibigay kayo sa akin eh. Di ba pinakain ko kayo? Pumikit ka. Salamat. Ano yung binigay sa akin? Magpatibay na sikmura. Nangate ko. Hindi yung ano yung... yung mahalaga. Yung para siyang bilog na bilog sa bilog. Pero yun eh, bilog na... Basta may bilog kang bibigay sa akin eh. Importante. Diba? Bilog. Oo. Chip, nakita nyo naman kung gano'ng kaloko talaga yan sila Paeng tsaka sila Miggy. Kung hindi ko ho yan talaga inasikaso, kung hindi ko yan pinagkaabalahan ng panahon, eh baka ho natuluyan na nag-isalba yung mga ito. Tsaka siyempre, yung... May ano ko rin yan eh. Pagpayo ko kay Angelico. Santino! Bakit ba pati ikaw ay nagbubuhat ng sarili bangko? Oo, bakit? Bakit ka nagpagupit? Kinuto ka ba? Nagkaroon ka ba ng garapatang aso? Hindi, baka ma-promote lang po kasi ako kaya nagsasalita din. Gusto mo lang lumusot, no? Si Angelico ang nire-review natin dito, hindi ikaw. Ano nga makakalit? Hindi! Narinig mo?